mga tripot-sapot. So welcome back to my channel. Okay, last journey na natin, napasyalan ang Baguio at papasyalan po natin ang mga school and universities kung ano yung madadaanan natin. So let's get it on. Kung bago pa lang sa channel ko, so please mag-subscribe ko na, i-click mo yung bell na yan para ma-notify ka ng YouTube sa mga latest video vlog na pinopost ko. So let's get it on. Pasyalan natin ang mga university na madadaanan natin dito sa Baguio City. Ito na mga katrip, puntak na natin. So bago po yan, intro muna. A few moments later.